Og ang among next stop is Chinese restaurant sa Cambodia, guys. Pakita niyo, guys. Mao dyan siya ang pinuuray na only rice. Tagaan dito usa cup Tupperware na rice. So, natay kong daw chicken. And order ko kanang sweet and sour na fish. So, ang ilang tea, gisod, utakure. Nga, daw kay beer. Naabot na ang atong Chinese wrap, pork wrap, zhongkang. Kabawsin nga lang is insik, guys. Let's go. Kabawsin nga sa insik, kasi nga lang insik. So far, napatay sa kaputahi, paabot ang akong sweet and sour fish. So guys, since wala ko kabawang sa nga ani sa insik, ang pinatakabasan, no? So ako na lang siya mugaan o pangan, kani siyang isda, ang mugaan at pangan. Mao ni siya gitawag o Chinese putos-putos. Kana siya. So, kuha tao. Mura siya sibuyas, guys. Oh, sorry. Tagap. Yan, kuha taani. Pork with black bean sauce. Ibutang niya. Yan. Ato din siyang i-wrap. So, tofu ni siya, guys, ang base sa wrap. Enjoy! At naabot na ang ating sweet and sour fish. Cheers, everybody! Magkita-kita na po sa med sila sa mukbang episode ni sa Kela on Live Vlog. See you soon! Thank you and God bless!